Kailan mo itong bago transpire ba itong gwapa kanya puti? Ah, o katong transpire. Oo, kato. Ibog ka na kayo na mo, be. Ah, kato lagi, ex man to na ako. Ah, kapagbuton, yun yung mo di mapasang mama. Ngano ikaw ba yan, naglabi? Namuyab to na ako, ayaw ko sinta kay masako si mama. Ikat ka, ano naman? Wala gisi. Ikat na ako. Wala pa, basta pa istorya.